back to my YouTube channel again! Ngayon guys, i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng balloon backdrop para sa 18th birthday. So, happy birthday sa'yo, Juliana! So guys, stay tuned lang kayo para makita ninyo kung paano natin gagawin ang isang simple pero elegante tingnan na balloon backdrop. So, tara guys, gawin na natin! So yun nga guys, nakapag-umpisa na kami magpahangi ng balloon. So ang motif ng ating celebrant ay pink and purple. So lalagyan natin ng accent dyan na gold. And then guys, isunod na natin na ikabit ang ating curtain sa ating wall. So gagamit tayo ng purple curtain para sa ating balloon backdrop. Nakapag-assemble na nga tayo ng balloon garland at ready na ito mamaya para ikabit natin sa ating balloon backdrop. And then guys, gagamit tayo ng Christmas lights na white. So, bali 5 sets ang ating gagamitin. And after nun guys, ikakabit na natin ang ating Christmas lights sa wall. So, ganito ang kalalabasan niya. So, mas maganda siya, mas maraming Christmas lights, mas maganda yung ating backdrop. And after natin makabit ang ating Christmas lights, pwede na natin ikabit ang ating balloon garland. And after natin makabit ang ating balloon garland, isunod na natin ang name ng ating celebrant. So, bali ginamit namin dito guys na styro name ay sukat niya ay 2 feet. Kaya medyo mas malaki siya. At syempre, para mas maging kompleto ang ating backdrop design, lagyan natin ng mga artificial flower para mas gumanda ang ating backdrop. Mapapansin nyo guys, naglagay tayo ng accent na gold balloon para mas lumabas yung ganda ng ating mga balloons at maging presentable ang ating backdrop. Balloon backdrop para sa 18th birthday ni Juliana. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan ninyo ang ating bagong design na combination ng pink and purple balloon. And don't forget to like and subscribe to my YouTube channel guys para mas marami pa kayong matutunan na ituturo ko para sa balloon backdrop. Thank you so much guys and God bless you all!